kami nakapag-vlog. Dahil sa aming place, naging red zone. So, lockdown lahat ng places dito, yung mga market, yung grocery. Kaya hindi kami nakapag-vlog. Okay. So, ngayon, na wala ng lockdown, wala na rin red zone dito sa place namin, naisipan namin magluto ng lechon belly. As you know, nung nag-lockdown, puro kami noodles at dilata. Okay. Gosh! It gives me a headache. So now, walang lockdown, itong naisipan kong ipaluto kay Mudra. Okay? Lechon belly. And at the same time, dahil mahilig kami sa Korean food, gumawa rin si Mama ng kimchi, partner ng lechon belly. Meron na rin kaming ano ba ito, Ma? Atsara. Pero gusto rin namin kumain ng kimchi. So, ibang sauce. May mga ibang sauce din, pero hindi yan importante. Mas importante ang kimchi at ang lechon belly. So, everybody, Cusina, ayan na po. Let's go! Tuturuan namin kayo kung paano magluto ng lechon belly at gumawa ng kimchi. Yan lang po! Let's go! Mga kakusina, ito po ang ingredients na gagamitin natin para sa ating kimchi. Red pepper powder, spring onion, carrot, radish, rice flour, garlic, sili, apple, ginger, patis, cabbage, at sugar and salt. So, hiwain na ni Mama ang mga gulay para sa ating kimchi. Okay, mga kusina, ngayon tapos ko nang hiwain ang mga gulay, ilalagay ko na ng asin. Kasi dapat may ibabad na ng mga 2 hours before na gagawin ang kimchi. Ganito kasi gusto kong parang bite size lang. Hindi ka mukha nung sa talaga yung authentic na Korean kimchi.
buo ang inaano nila, yung i-cut nila tapos isok sa asin. Pero sa akin gusto ko ganitong size, bite size, para madali lang ilagay sa container. I-mix ko ng asin, tapos iwanan ko ito mga 2 hours, then balikan ko ulit. Hugasan ko na yung cabbage na ngayon. Para yung saltiness dito sa cabbage, matatanggal. Kailangan mga 3 beses talaga hugasan. Para yung alat matanggal. Perfect na ito para sa kimchi kasi ito medyo makunat siya, parang kumunat na. So maganda ito para sa timpla na. Cusina, ngayon tapos ko na hugasan ng mga gulay, itimpla na natin. Okay? So itong rice flour, nilagay ko na ng 1 cup of water na niluto ko. Ngayon, i-blend natin ito, pati yung ibang ingredients dito. Isabay na natin. Ang apple, kasi malaki siya masyado, kalahati lang ang ginamit ko. Ang ginger. At saka ang bawang. Ginger, mga 1 thumb size lang. Kasi kung marami, parang ibang lasa. Okay. Pati ang patis pa din na natin ilagay dito. So, ilagay na natin ang ating red pepper powder, okay? Flakes. I-ano ko muna ng 1/2 cup. Kung kulang, dagdagan ko pa ng 1/4. Sugar, ang salt, 1 tablespoon sugar, 1/2 tablespoon, 1 teaspoon of salt. Tapos ilagay na natin ito. Mix lang. After that, pwede na natin ilagay ang mga gulay. Ilagay ko na ito.
So, mix again. Kasi pag ganito na putul-putulan na ng medyo maliliit, madali lang i-mix kaysa yung buo. Kailangan ilagay mo pa isa-isa. Ipahid isa-isa. Pero ito, madali lang. So, mga 1 cup, pwede na. Tapos, kung gusto nyo pang ilagay ng para medyo mas maanghang, pwede rin dagdagan ng sili. Kung gusto nyo medyo mas maanghang. Pero sa amin, okay na ito. Tapos, pwede rin i-adjust ang salt kung kulang, tsaka ang sugar. Kung gusto nyo medyo matamis-tamis, pwede pa rin dagdagan ng isa ito. So, ayan mga kakusina. Okay na. So, ilalagay na natin sa isang container. Tapos, mga after a day, pwede nang tikman. Ilagay sa ref. Yan. Kita nyo, ang ganda ng pagkagawa. Mga kakusina, subukan nyo talaga itong recipe. Hindi kayo magsisisi. Okay? So, please like, share, and subscribe. Bye! See you again!